Sabato lang hindi din namin. Delightful Sabat po sa inyong lahat. Salamat po sa paghintay, sa matiyagang paghihintay. At alam ko po na kayo po ay nasa maayos na kalagayan, no? Nakita ko ang kasiglahan niya sa pagpupuri sa ating Diyos sa hapon na ito. At ako'y nagagalak, ang puso ko ay tumatalon sa kagalakan dahil napakambubuti ng Diyos at tayo po ay kanyang pinalalakas araw-araw. Amen po ba? Amen. Sa edad kong ito ay hanggang ngayon naaalala ko yung isang kwento, nakakatawang kwento, na nabasa ko po nung bata pa ako. At gusto ko ikwento sa inyo na marahil na ikwento ko na rin sa inyo noon pa. No, isang gabi po may isang lalaki na nasa kalye at may hinahanap siya. Gamit niya pa yung magnifying glass niya habang hinahanap niya yung may hinahanap siya sa kalye. Habang naghahanap siya, may isang lalaki na dumating. Sabi sa kanya, "Excuse me, sir. Ano po bang hinahanap niyo sa kalagitnaan ng gabing ito?" Eh, sabi ng isa na naghahanap, nawawala kasi yung pera ko, nahulog ko eh, kaya gusto kong hanapin siya. Sabi nung dumating na lalaki, "Eh, saan niyo po ba na sa part ng kalye nahulog yung pera mo para matulungan ko yung hanapin?" "Nahulog ko doon sa bandaron." "Eh, bakit dito niyo hinahanap?" Sabi ng lalaki. "Eh, kasi dito, doon kasi madilim, dito maliwanag. Mas madiling hanapin dito, no?" So, may point naman po yung lalaking yon na mas madali nga naman maghanap kung na ikaw ay nasa liwanag, no? Pero kahit anong gawin niya ay malamang hindi niya makita kasi madilim na po. Ano pa? Madilim na nahulog. Sa dilim niya nawala, hindi niya makikita sa may liwanag yon. So may point naman yung lalaking yon. Kaya lang, kahit anong gawin niya, eh hindi niya makikita yon. Di ba po? Kagaya natin, kahit anong gawin natin, kung ito yung, ang bagay nito ay sa kaparaanan lang natin, ay hindi natin magagawa kung hindi ito yung tamang paraan, no? At ang ating storya ngayon ay marirelate natin sa kwentong 'yan, no? So last Sabat po pinag-aralan natin si Naaman. Kung sino po si Naaman, isang great commander, highly regarded by his people, no? Ginagalang po siya at may kapangyarihan siya, mataas ang posisyon niya. At masasabi nating successful siya at mayaman. Actually, tinuturing siyang bayani o hero sa bansa nilang Aram. O hinahangaan siya at kinaiinggitan, no? Sabay po 'yun. Hinahangaan at yung iba naman naiinggit sa kanya. Pero sabi nga, kahit sa kaganyang sa kanyang kalagayan 'yon, mayroon po siyang karamdaman, mayroon siyang ketong na tinatawag. Napag-aralan po natin na kahit gaano kakadakila, kahit gaano kaganda ang tingin ng tao sa iyo, ang pagtingin pa rin ng Diyos ang mas importante. Maaaring malakas ang iyong pangangatawan, pero ang iyong spirito naman ay mahina. Sa ating Diyos, ang importante po ay maging spiritually strong po to, tayo. So, in fairness to Naaman's situation po, considerate naman po siya sa kung ano yung tama na kanya narinig at submissive siya, no? Nag-submit siya even sa pinakamababang kalagayan ng tao. Dun nga sa young servant girl niya, servant girl ng Israel na tumutulong sa kanyang asawa, no? At the same time, yung story po ay nagtuturo sa atin na kahit sa pinaka most difficult na sitwasyon,
ay dapat natin ibahagi ang salita ng Diyos sa lahat ng tao. Huwag tayong matakot kung sino man ang ating kausap. So yun po yung story natin last week. At tayo po magpatuloy sa kwento ni Naaman. First part pa lamang po yun. At may natutunan na agad tayo. So sa verse 5-7, sabi po yung King Aram po ay pinayagan si Naaman na punta sa Israel. So umalis si Naaman. May dala siyang 10 talents of silver, 6,000 shekel of gold, and 10 sets of clothing, no? Sabi po ang dala niya pong regalo na yon ay worth $1,000,000 sa kapanahunan natin ngayon. So malaking-malaki, mayaman po. O marami siyang pangregalo talaga. Mapagaling lang itong si Naaman. So naglakbay nga si Naaman kasama ang kanyang mga sundalo. At pagdating niya si Israel, dala niya yung letter na galing sa hari na nagre-request na pagalingin itong si Naaman. Pero nung natanggap ng king ng Israel yung letter, na-offense siya kasi hindi niya naman kayang pagalingin ito si Naaman. Hindi naman siya Diyos, sabi niya. No? So na-offense siya. Kala niya talagang siya ang nire-requestan ng pagpapagaling. So nahirinig naman ito ni Elisha, kaya sinabi niya sa hari ng Israel na padala sa kanya si Naaman. So sa verse 9 po hanggang 14 sabi, so Naaman went with his horses and chariots and stopped at the door of Elisha's house. Elisha sent a messenger to say to him, Go wash yourself 7 times in the Jordan, and your flesh will be restored and will be cleansed. But Naaman went away angry and said, I thought that he would surely come to me and stand and call on the name of the Lord his God, wave his hand over the spot and cure me of my leprosy. Are not Abana and Parpar, the river of Damascus, better than all the waters of Israel? Could I wash in them and be cleansed? So he turned and went off in a rage. No, nagalit po itong si Naaman kasi marumi nga naman yung ilog ng Jordan. Bakit dun siya pinaliligo nitong si Elisha? So unang lesson po natin makikita natin dito na the truth hurts, no? Masakit po ang katotohanan, no? So si Naaman po ay disappointed sa sinabi ni Elisha na gagawin niya. Kailangan niyang maligo sa maruming ilog ng Jordan. Iniisip niya kasi mas deserve niya yung mas magandang, mas malinis na ilog sa kalagayan niya, sa posisyon niya na kilala-kilala at sikat na sikat, no? Pero yung salita ni Elisha ay salita ng Diyos. At ang salitang ng Diyos ay ang katotohanan. Kadalasan po ay hindi natin masyadong maunawaan ang salita ng Diyos at kadalasan po ay nasasaktan tayo, no? Hindi natin matanggap. Pero sabi po ng 2 Timothy 3:16, all scriptures is God-breath and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. So tayo po kasi hindi natin gusto na ang ibang tao ay tinuturuan tayo, nire-rebuke tayo o kinokorek tayo, no? Lalo na sa kalagayan o credibility na meron to si Naaman. At kadalasan po, ang salita ng Diyos, ang katotohanan ay laging natatouch yung ating mga maling ginagawa, no? Nasasaling tayo parang ganun. At kadalasan po ay yung mga sinasabi ng salita ng Diyos, ang katotohanan yan, ay mahirap nating bitawan o dahil gusto natin yung ginagawa nating mali. Pero isipin po natin na ang katotohanan na binibigay sa atin ng Diyos ay para sa ating kabutihan. Yung rebukes, correction ay para improve tayo. At imimold tayo niyan, hinuhulma tayo para sa bagay na gusto ng Diyos para sa ating buhay. At itong mga katotohanan to ay
nagdadala sa atin malapit sa paanan ng Diyos. So dapat po tayong maging teachable, no? Ano ba yung teachable? Madaling maturuan. At dapat natin sundin kung ano man yung katotohanan ng Biblia na sinasabi sa atin, na walang pag-alinlangan, walang hesitation, o walang pagtatanong-tanong. We should follow without complaining. So, muli po, ang katotohanan ng salita ng Diyos ay laging para sa atin, no? Bagamat ito ay minsan masakit na tanggapin, pero ito po ay mabuti para sa atin. So, sabi nga eh, hurtful truths are better than sugar-coated lies, no? So, pwede ko sabihin na sweet talks are of liars will lead us to destruction, but the hurtful truths leads us to life, no? So, naalala ko po yung ampalaya. Medyo hindi po masarap kainin, no? Mapait, pero mabuti po sa ating katawan. So, sa verse 30 naman po, sabi ng servant girl na to kay Naaman, lumapit sa kanya, sabi sa kanya, "My father, if the prophet had told you to do some great things, would you not have done it? How much more then when he tells you wash and be cleansed?" No? So, nandito na naman yung young slave girl, no, na galing sa Israel. Naging missionary na siya kay Naaman. Pinakilala niya ang propeta ng Diyos, no? This time naman, nakita niya yung disappointment ni Naaman kung paano siyang kinaharap nitong si Elisha, no? Kung paano siya tinreat. So, yung second lesson po natin ay be an encouragement. So, nakita po natin dito na yung young girl na to ay alam niya kung paano mag-encourage ng ibang tao. So, binigyan niya ng encouragement si Naaman, dahil si Naaman po ay may weak spirit ng tinatawag, no? So, in-stress sa nung young girl na to kay Naaman yung importance ng pagsunod at ang resulta na magiging kinalabasan ng pagsunod sa Diyos. So, dapat po tayo maging kagaya ng young girl na to. Alam niya yung katotohanan ng salita ng Diyos, na kahit ito po ay medyo may masakit paminsan-minsan, ito'y para sa atin, no? So, actually, yung young girl po ay nakaya niya, nagawa niya mag-encourage kay Naaman dahil kilala niya ang Diyos, no? He knows her God very well. At kadalasan po, tayo po ay nakakasalamuhan ng mga taong kagaya ni Naaman, disappointed sa kanilang mga buhay. So, dapat po yung salita ng Diyos ay laging ready sa atin, no? Kaya nating ibahagi sa kanila. Hindi natin dapat silang hayaan na kapag nakausap natin ay iiwan natin na may problema pa rin, no? Kung sila may problema, nakausap natin, dapat hindi natin sila iiwang may problema pa rin at disappointed. Dapat pagkatapos nila natin sila makausap ay na-enlighten sila, naliwanagan sila ng salita ng Diyos tuwing tayo po ay nakakausap na nila. So, dapat po tayo maging handa. Magiging handa ang ating mga sarili. Maging spiritually strong po tayo. Sabi nga eh, you cannot give what you do not have. No? Hindi mo pwede ibigay ang wala ka. So, kailangan nating kumain ng marami ng salita ng Diyos araw-araw para maging malakas ang ating mga espiritu. At nakakalungkot po eh yung karamihan na sa atin ay nasa diet. Yung ibang tao po ay kumakain every other day o kaya once a week, no? So, mahirap po yun. Manghihina po tayo. Naalala ko po yung kwento ng isang farmer, no? No? Kung paanong meron siyang alagang kalabaw. At sabi niya, sawa na ako magpakain ng kalabaw na ito sa kanya. Tuturuan ko siyang hindi na kumain. Kaya sinubukan niya, sabi niya, once a week ka na lang kakain. So, after nung
a month na once a week niyang pinakakain, nakita niya nakatayo pa rin. Wow, natututo na once a week, sabi niya. So, gawin natin once a month naman. No? So, ginawa niya once a month. At after a month or two, nakita niya nakatayo pa rin yung kalabaw. Kaya natututo na hindi kumain yung kalabaw. So, siguro pwede na siyang hindi pakainin. Matututo na siya. So, sinubukan niya hindi na pakainin. At pagkalipas ng ilang mga araw, ang kalabaw niya po ay namatay. Sabi niya, pambihira naman tong kalabaw na to. Kung kailan natuto ng hindi kumain, doon pa siya namatay. No? So, ganun din po tayo. Ang ating espiritu ay mamamatay, manghihina, mamamatay kung tayo po ay hindi kakain ng salita ng Diyos. At isa pang ilustrasyon na isang picture po nakita ko sa internet na nagpapakita na isang lalaki na fully charged yung buhay niya, no? Yung illustration ay may line bars yung katawan niya at yung isang line bar ay binibigay niya sa isang tao na lobat na po ang sitwasyon, no? So dapat po ganun tayo. Lagi po na tayong fully charged ng banal na espiritu. Fully charged tayo ng salita ng Diyos para ready tayong ibahagi o ibigay natin ang encouragement natin sa ibang tao kung kinakailangan nila. So, sa verse 14 naman po sabi, so he went down and dipped himself in the Jordan 7 times as the man of God had told him. And his flesh was restored and become clean like that of a young boy. So, si Naaman po ay hindi gumaling nung siya po ay naglubog ng pang-apat na beses. Hindi rin siya gumaling nung ika-5, lalo na nung ika-6. Pero natanggap niya po yung kagalingan doon sa ika-7 lubog niya, no? Kagaya ng pagkakasabi nung man of God na si Elisha. So, yung last lesson po natin ngayon ay sabi, we must do what is right. Gawin po natin yung tama. So, sabi ng Diyos sa pamamagitan ni Elisha, ang dapat niyang gawin, go wash yourself 7 times in the Jordan. Eh, ano kaya mangyayari kung naghugas si Naaman, naligo, sa river na gusto niya, yung sa tingin niya ay deserve niya, o sa Boracay, ganun. O sabi rito, yung Abana, o Parpar na river ng Damascus. Sa tingin niyo po ba ay gagaling siya? Eh kung si Naaman po ay naghugas ng 6 times lang o kaya 6.5 times, sa tingin niyo po ba ay siya ay gagaling? No? Sa tingin ko po, hindi. No? So si Naaman po ay gumaling dahil he was at the exact place and did exactly the number of times he should bat, no? Bait, tama ba? So, kung ilang beses siya dapat maligo, yun ang ginawa niya. Kaya siya gumaling. He was healed because he did what is right. He received God's blessing by doing what is right. Pwede naman sabihin ng Diyos na, o sige, maghugas ka kahit saan mo gustuhin at mag-dip ng kahit ilang beses mo gusto. Pero ang Diyos po ay nagbigay ng specific place at specific number ng paglubog. At dapat pong gawin niya yon exactly, no? So, binibless ng Diyos ang mga taong sumusunod sa Kanya. At ang blessing ng Diyos ay binibigay not before you follow but after, no? At tatanggapin mo yung pagpapala ng Diyos pagkatapos mo sumunod. So, yung kagalingan po kasi ay laging matatanggap natin pagkatapos nating sumunod o gumawa ng kung ano yung nais ng Diyos sa atin. At tinuturo ng Diyos na kapag sinabi niya 7, ang 6 po ay hindi pwede. O kaya yung mas marami 8 hindi rin pwede. Eksakto po ang dapat na
gagawin natin kung yun po ang sinasabi ng Diyos. So marami rin po kautusan ng Diyos na sinasabi na dapat natin eksaktong gagawin din, no? At maging maingat tayo sa paggawa nun. So dapat natin paniwalaan ang sabi nga, God's way is better than ours, no? Mas maganda yung kalooban o yung kaparaanan ng Diyos kaysa sa mga kaparaanan natin. Minsan hindi natin maunawaan yung kaparaanan ng Diyos na ginagawa niya. Pero kung tayo po ay sumusunod at nananampalataya tayo sa kanyang kalooban, matatanggap po natin ang kanyang pagpapala. Tandaan po natin, ang kalooban ng Diyos ang the best para sa ating lahat. Ang gusto niya lamang po ay yung pagsunod natin sa kanya. Sabi nga obedience is better than sacrifice, no? Obedience is better than sacrifice that is without obedience, no? And God can use anything to accomplish His purposes. So, ano po yung resulta in verse 15? Then Naaman and all his attendants went back to the man of God. He stood before him and said, "Now I know that there is no God in all the world except in Israel." So, nagpunta si Naaman doon bilang isang taong may sakit, lalaking may sakit. Pero naging magaling siya. Nagpunta siya na ungodly siya, na naging godly po siya. Bago siya punta roon, siya po ay lost man. Ngayon, siya po ay naligtas. Dakilang tao siya, ngayon naging glorious man. From a commander of men to a servant of God. So, nandito yung isang lalaki na nakaranas ng paghipo ng Diyos, ng mirakulo ng Diyos at pagbabago sa kanyang buhay. So, huwag po natin i-discount ang ating mga kakayanan. Kahit tayo po ay mga bata, we can do a big difference, no? So, sa pamamagitan ng pag-witness natin, pagpapahayag ng salita ng Diyos at pag-encourage na kagaya ng young girl na yon, si Naaman po ay nakakilala sa tunay na Diyos. At sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, itong si Naaman po ay gumaling at nirecognize niya ang kapangyarihan, tinanggap niya ang tunay na Diyos sa kanyang buhay. So, tuwing po, kung sa tuwing tayo po ay nakipag-usap sa ibang tao, dapat po nating magkaroon tayo ng pagkakataon na ibahagi ang salita ng Diyos. Tingnan makikipagkwentuhan tayo, may pasok nawa natin ang pag-ibig ng Diyos sa ibang tao. Yun lamang po, delightful Sabbath po sa inyo lahat. Amen.